Okay guys, dito ngayon tayo sa bagong product natin, yung water vending machine. So yung concept ng water vending machine na to is pwede natin maset kung ilang ml yung coins. So ito ngayon, nakaset to siya sa 500 ml sa 2 piso. So try natin. Ito yung 2 piso. So hulog. Sin mo. Tingnan natin. So nasa 500 ml siya. Diba? So ngayon, try natin ulit. Natin siya para hindi sayang. Hulog tayo ulit ng 2 piso. So yun mo. Ito sa hindi makaka-focus. Meron siya sa 500 ml pa rin siya. Okay. So kung diretso lang yung hulog, magmumultiply lang po yung number of ml. So ito siya ngayon. Kung papansinin mo, nakakonect siya diretso sa main line ng water. So, yan po. Thank you.